ako si Doc Quinn and welcome to my channel. Kung ikaw ay pasyente, ang channel na ito ay para sa iyo. Kung ikaw ay may katanungan tungkol sa mga sakit, i-comment mo lang sa baba at itatry nating sagutin yan. If you're a medical student or a resident, this channel is also for you. I'll be discussing tips, hacks, as well as lectures that hopefully might help you as you go along your training. At kung ikaw naman ay wala sa mga nabanggit, ang channel na ito ay para rin sa iyo kung gusto mo mas maging maalam sa mga sakit o gusto mo maging doktor. So, ang pag-uusapan natin ngayon ay isa rin sa mga dahilan kung bakit nauoperahan ng pasyente sa chan. Ang gallbladder stone o gallstone o bato sa abdo. Ikaw ay bago pa lang, ikaw ay mag-subscribe at itap ang notification bell para ma-notify ka every time meron tayong bagong video upload. Ang gallbladder o abdo ay isang maliit na organ na hugis peras na nasa ilalim ng liver o atay. Kung i-drawing natin yan, ito yung atay. Merong dalawang maliit na tangkay na papalabas dito at magbabranch out siya papunta sa gallbladder. No? Magmimit -me sila papunta sa malaking tangkay o common bile duct papunta sa maliit na bituka. Sa kalapit nito ay yung tinatawag na pancreas o lapay. So, para saan nga ba ang gallbladder? Basically, ito ay isang storage o imbakan ng bile o pait. Ang liver o atay ay magpuproduce ng perdeng likido o yung tinatawag na pait o bile. At kapag hindi kumakain na isang tao, iimbak niya ito sa gallbladder. Kapag ka naman kumain na isang tao, so mag-drawing tayo ng mga matatabang pagkain dito, maglalabas ngayon ang abdo o gallbladder ng pait kasama ng pancreas, maglalabas din ito ng tinatawag na pancreatic juice para ma-digest at ma-absorb eventually yung mga taba sa pagkain. Patuloy ang liver o atay na nagpo-produce ng bile araw-araw. So, kung hindi ito nagagamit, katulad ng hindi ka kumakain, nagfa-fasting, nagka-crash diet, o kaya kung ikaw ay may risk factors para magkaroon ng gallbladder stone, naiimbak yung bile at sa kalaunan ay nagbubuo-buo ito para mag-form ng tinatawag na gallbladder stone o gallstone. May dalawang uri ng gallbladder stone or gallstone or bato sa abdo. Una, yung tinatawag na cholesterol stones na gawa mostly sa cholesterol at pangalawa naman ay yung tinatawag na pigment stone na pwedeng black o kaya brown. Yung black pigment stones ay usually resulta ng hemolysis o yung namamatay na red blood cells no nagre-release sila ng tinatawag na bilirubin. Yung brown pigment stones naman ay kadalasang resulta ng bacterial o parasitic infections. Ano nga ba ang mga risk factors para magkaroon ng gallstone o yung nagpapataas ng posibilidad ng pagkakaroon nito? Una ay yung edad, mas mataas ang chance sa mga matatanda yung kababaihan o kaya yung may mga lahi at kaya yung mga pregnant or nagbubuntis. Pwede rin na magkaroon ng gallstone yung may diabetes, yung tinatawag na dyslipidemia o kaya naman yung mga sobrang matataba or obese at yung mga mabilis na nagbawas ng timbang. Ang pag-inom ng birth control pills o OCP mga gamot katulad ng fibrates, sakit na cirrhosis o hemolytic anemia katulad ng thalassemia at ang kawalan ng physical activity o ehersisyo ay mga risk factors din. Kadalasan, ang mga taong may bato sa apto ay walang nararamdamang sintomas. No? Nalalaman na lamang nila na sila pala ay merong bato sa abdo o kapag nagpa-ultrasound sa tiyan, para sa ibang kadahilanan. Kung nagkaroon naman ng sintomas, kadalasan ito'y sakit ng chan. So pag kumain ng mataba ang isang taong may gallbladder stone, maglalabas ng pait yung gallbladder, papunta sa tangkay, papunta sa maliit na bituka. Pag nagkataon, pupwedeng merong bato na sumiksik doon sa maliit na tangkay o cystic duct. At pag nangyari ito, ang pasyente makakaramdam ng masakit sa kanang bahagi ng tiyan o sigmura o kaya naman e eh, sa kanang balikat na kadalasang may kaakibat na pakiramdam na nasusuka o natutuwal. Usually, pagka nawala sa pagkakasiksik sa tangkay yung bato, nawawala rin yung kirot at yung ibang sintomas. No? Ang tawag po dito ay biliary colic. Aatakihin, tapos mawawala din naman. Usually, mga 30 minutes to 1 hour yan na sobrang sakit ng chan, pagkatapos ay eh, magsa magsasubside na siya kapag yung bato ay eh, patuloy na sumiksik doon sa tangkay o cystic si duct at hindi siya na dislodge dito hindi makakalabas yung bile so patuloy na magi-increase yung pressure sa loob ng gallbladder at eventually pwede itong mamaga ang tawag po dyan ay acute cholecystitis kung saan yung pain o yung sakit sa kanang bahagi ng tiyan ay hindi nawawala pag in ito ng doktor at kinapay yung tiyan eh masakit na masakit sa kanang bahagi. Po pwede rin may kaakibat ito na lagnat. Kapag naman ang bato eh nalaglag doon sa malaking tangkay na tinatawag na common bile duct, pwede nitong barahan yung labasan ng bile o ng pait papunta sa maliit na bituka, no? Ang tawag diyan ay eh, choledocolithiasis, no? So yung bile pigments ay eh, magde-deposit sa balat, sa ilalim ng dila, sa mata, o, ang pasyente ay eh, maninilaw, no? o pwede rin maging kulay tsa ay yung ihe, o kaya kulay abo yung dumi, no? mapusyaw. Yung nalaglag na bato, e pwede rin barahan yung labasan ng pancreatic juice o yung juice na galing sa lapay. Pagka nangyari ito, dahil hindi makalabas yung pancreatic juice, po pwede rin mamaga yung lapay, o, no? yung tiyatawag na gallstone pancreatitis. Pag nagka-gallstone pancreatitis, makikita mo yung pasyente, sobrang sakit ng sikmura at saka uhaw na uhaw. Kapag ka tumagal-tagal ang pagbabara sa tangkay at hindi makalabas ang bile, po pwedeng pamugaran ito ng bakterya. No? Magkakanana doon sa tangkay o common bile duct, ang tawag dyan ay acute cholangitis. At yung impeksyon, po pwedeng umakayad papunta sa atay o liver. Pag nagkataon, pupwedeng kumalat yung bakterya sa dugo sa tinatawag na sepsis. So bukod sa sumasakit ang naninilaw at naglalagnat, ang pasyente pwedeng bumagsak ang blood pressure o kaya mawala sa ulirat. Delikado ito. Okay? So nakita natin na ang bato sa abdo e eh, pupwedeng wala namang sintomas. Pero pupwede rin magkaroon nito ng sintomas na panakanakang sakit ng tiyan, yung tinatawag na biliary colic. Ngunit pupwede itong magkaroon ng komplikasyon, katulad ng acute cholecystitis, kung saan sumisiksik yung bato sa tangkay, na nagdudulot ng sobrang pananakit ng tiyan, na pupwede may kaakibat na lagnat, o kaya yung Coledocolithiasis, kung saan nalaglag yung bato at nabarahan yung labasan ng bile, makikita mo ang pasyente na nimilaw bukod sa sumasakit ang tiyan, nagiging kulay tsa yung ihe o kulay abo yung dumi, o kaya yung gallstone pancreatitis, kung saan namamaga yung lapay at yung pasyente ay namimilipit sa sakit ng tiyan, o ang pinakaayaw natin ay yung cholangitis, no? kung saan yung nakatenggang bile na hindi makalabas dahil barado ang labasan, e eh pinamumugaran ng bakterya. Pwede umakyat ang infeksyon sa liver at kumalat ito sa dugo. Pag nagkataon, pupwede bumagsak ang blood pressure at mawala sa ulirat pasyente. Kung ikaw ay may sintomas ng gallstone, ano ang gagawin mo? Hanggang dito po muna tayo ngayon. Abangan ang kasagutan sa susunod na video. Muli ako si Doc Gwen and huwag kalimutang mag-subscribe paalam